Halika na, sarap ng higa mo dyan. Tingin tayo doon ng ano sa dulo. May binibilang doon na ano eh, parang ice cream sa ganito kalaki. Gusto mo? Halika na. Sino sabi? May dala ka eco bag? Wala. So, plastic na lang natin. Let's go na. Tama na ba na yun? Oo. Kala ko Easter. Hindi oh. Easter na ba na yun? Easter. Sa Roblox Easter na yun. Gara. Una ikaw. Gusto mo ikot doon o dito na? Sige. Sundan ka ta. Go, go, go. Park ka dito. Dito na, park mo na dito. Park mo na dyan. Titingin tayo dun. Yung ice cream. Tignan mo kung gusto mo to. Park mo muna. Cookies and cream. Cookies and cream? Wala yata nun. Wala yata nun cookies and cream. Cookies and cream. Meron. Yan. Ayun cookies and cream. Gusto mo? Tapos may chocolate yan. Ay, wala. Wala. Ano ba gusto ni kuya? Ube, mango. Ano to? Ayan po yan. Maliliit lang to. Ito malaki itong ubi with cheese. Ito keso. Sige, ganito na lang, Nay. Dalawang ganito. Ang lamig. Okay na yan? Okay. Ayun. Tama. Ako na maghahawak. Ikaw na. Ako naman hawak. Ikaw na? Ano naman hawak? Okay na, baka mahulog eh. Kaya mo na? Kaya ko 100. Hindi, iipit mo lang dyan. Ayan. Sure ka? Aka na. Sure ka ha? Hindi na ako na nga. Baka mamaya mahulog eh. Nag-aalala ako sa ice cream, hindi sa'yo eh. Ali ka na. Sige, go. Una ka.
Bumili. Bumili ng ice cream. Ah. Oo, nagbili pa ng pandesal. May ice cream yan. Tag-isa sila. Yay! Gagawa ko ano? Ha? Wait lang. Ay, hindi. Almusal ka muna. Okay. Wow. Wow. Si Lola. Nakita ko sa itaw. Oo, kasi wala namang mag-ano. Nasa labas kami. Nagbili kami ng pandesal. Bumili na ako pandesal, bumili kita. Ayan, di ba kulang? Gutom ka pa ng pandesal? Bumili ako. Halika na. Mamaya na. Pesos ang binili ko sa'yo yung 10 piso. Totoo si Kuya dito. Guess what? Aklo, malamig to. Masarap to. May popsicle to. Tagisa kayo ni Matthew. Wala chocolate. Sarap yan. Mamaya nyo na kainin ha. Lagyan mo na sa freezer na. Wala. Musa. Una. Hello. Say hi mo na. Hello. Hello. Lipit na lang. Balik na lang. Ito na lang mo to. Ikaw na yan. Dadalhin yung gamit ko. Puro kalokohan to si Machi. Hindi na. Ano comedy ako Hindi ka na. Comedy ka nga eh.